Hello mga lumad. So, nandito po tayo sa shop ni J-Werks, ni Sir John. Siya yung mechanic dito. At actually, may problema ako sa ADV kasi from 0 to 20 na acceleration, may vibration akong nararamdaman. Di ako kampante kaya need ko siyang ipa-check kasi may camping pa naman kami sa next week. So this time po gabi na pero ina-accommodate niya kami. So the moment tinignan yung CVT ko saka yung radiator banda. So I will ask ano yung mga suggestions na pwede niya i-modify sa ADV natin. So chinek niya yung Magneto at saka sa stator banda natin. Saka sobrang kalawang na niya. So suggestion is i-brush, carbon brush na sir? Cup brush. Cup brush pala. Saka i-paint nila after. So, ang ginagawa namin dito is tinatanggal namin yung magneto, tapos kinaka-brush namin para matanggal yung mga kalawang. And then after that, pinull out namin dito sa stator, and then hinugasan namin para matanggal yung mga kalawang. Tsaka yung stator dito, nililiha namin para matanggal yung mga kalawang na nanggaling dito sa magneto. So, after this, ibalik namin, tapos testing, tapos ipa-flashing namin yung radiator, tsaka ibalik namin yung coolant. So, this is for preventive maintenance to make sure that hindi ka mag-check engine. Okay. So as you can see, their shop has a lot of machineries. So kaya nilang magkalkal at mag-modify sa mga preference na gusto nyo. Since expertise nila ang pagkalkal dito, I'll give it a try. Based na lang sa aking preference. So ganito sila mag CVT clean dito, talagang backclass lahat. So pati na yun sa clutch lining, binabaklas talaga nila para malinis ng maayos. So, ito yung late machine namin. So, ito yung pulley. So, stock to siya. Tapos, gagawin namin is for re-angle. And then, we'll be using this late machine. It's because naka-set up na siya daan. So, ito is automatic na hindi na tayo magsisentro. Tapos, gagawin natin is gagamitan natin ng carbon na tool bit para yung kain ng aluminum is plain. So after this, we will use this 700 na liha para mas plain siya, para hindi siya kakain ng belt. So ano yung setup na gagawin mo para sa setup ko sir? Ano yung... So for this, kasi yung sabi mo, hindi kayo ng mabibigat, tapos hindi kayo ng aakyat ng bundok. So I'll be making this as a touring setup. So I'll be making this another degree angle para ma-satisfy yung riding comfort mo. Nagustuhan ko kung paano sila gumawa dito. Maingat, malinis,
Ito na yata ang favorite na shop ko. At sana hindi sila magbago. Ito yung maliit na kernel namin. Tapos, ginagawa namin dito is kinukuha namin yung angle ng rampa. Tsaka, ginagamitan namin ng diamond end mill para accurate yung angle niya. Tapos, parehos lang lahat. Hindi yung pareho ng iba na minamanual. Manual lang. So, this is the proper way. So dito guys is may machine talaga silang ginagamit. Hindi yung nakikita natin minsan na manual na drill bit lang yung gamit. So hindi siya equal. So dito is talagang naka-proportion siya. Good. Tata. After matapos ang pagkalkal, it's time to set up na ulit para matest na ang improvement. Hindi na ako nagpalit ng fly balls at center spring since sobrang okay na yung previous setup ko. Binrush din nila yung sunog na bell ko, kaya mas malinis na siyang tignan. Wala. So it's actually around 11 PM na. So 3 hours kami sa shop at ngayon makakauwi na kami. So it's time to test the new setup. So upon driving home, nawala yung vibration issues ko. At na-meet rin yung expectation ko sa kalkal. Nadagdagan talaga yung damba power niya. So maraming salamat J-Werks Motohub. At sa gustong magpagawa sa kanila, message nyo na lang and check nyo ang FB page nila. At ilagay ko na lang sa description below. Hanggang dito na lang tayo ha. See you sa next Moto episode. Maraming salamat sa suporta.